mali yung nakuha ko. Sige, papalit. Ano lang ako? Meron dito na. Yung 399. Ay, malipis kasi yun. Tapos maliit. Buka na yung ito. Saan? Saan yung corner niya?
근데 뭐가 다른지 알아야지.
Feeling ko ang hindi na i-park sa ano, sa captain. Hindi, dun sa captain. Kasi tapos ano, saka para si, di ba?
Ano?